Bus terminals naman po sa Pangasinan dinagsa kahapon ng mga pasahero. Para sa detalye kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Dinagsa ng mga biyahero ang ilang bus terminal sa Pangasinan kahapon matapos umuwi upang bumisita sa puntod ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay nitong undas. Naabutan ng IFM News Team ang mga biyaherong nag-aabang sa isa sa mga bus terminal sa Alaminos City, umaasang makahanap ng bakanting upuan sa mga dumarating na bus. Ayon sa pamunuan ng terminal, namimigay sila ng number stub sa mga pasahero para maayos ang pila at makakuha ng slot sa mga bakanting upuan. Tiniyak naman nila na sapat ang bilang ng mga bus para maihatid ang mga biyahero, gayon din ang kanilang seguridad at kalagayan habang naghihintay. Maging sa Dagupan City Terminal, kinumpirma rin na may sapat na mga bus na bumabiyahe para maihatid ang mga pasahero sa kanilang mga destinasyon. Kung sa mga bus terminal natin galing Dagupan Terminal papuntang Cubao, Pasay, siguraduhin ko na hindi maubos po. Diretso po yung biyahe, 24 hours po yung biyahe natin papuntang South Cubao, Pasay po. Siniguro naman ang kapakanan ng mga bus driver at konduktor para sa ligtas na biyahe sa kalsada. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.